Amihan Stories presents A Wife for the Billionaire, written by Rod Selda, edited by Amihan. Andrew, wala ka pa rin bang napiling aplikante para maging asawa mo? Tanong ni Rodel sa binata, kababata at assistant ito ni Andrew, matalik ding kaibigan. I didn't see her resume yet. Turan niya, tagus-tagusan ang tingin niya sa salaming bintana ng kotse. Madilim na sa labas at tabin din sila sa matinding traffic sa Pasay City. Naipakalat ko na sa buong Pilipinas ang hiring poster natin. Kahit sa social media, libong-libong aplikante na rin ang natanggap natin pero wala pa rin ba rin ang babaeng hinahanap mo? Umiling si Andrew. Katabi niya sa backseat si Rodel. Halos 2 oras na silang naipit sa traffic. Nung umusad ang sasakyan, ay napatingin ulit siya sa labas. Stop the car! Mabilis na utos ni Andrew sa driver. Naitabi naman agad ng driver sa gilid ng kalsada ang kotse sa unahan ng overpass. Bakit Andrew? Takang tanong ni Rodel. Walang kurap na nakatitig ang binata sa babaeng nakatayo sa gilid ng kariton na may munting lamesa sa itaas at maraming paninda. May inabot ang babae sa mga batang nanlilimos. Ilapit mo ang kotse sa babaeng yon, Tony. Utos ni Andrew sa driver. Yes, sir. Tumunima naman ang driver. Nang makahinto ang kotse sa tapat ng babae, ay lalong ginupo ng pananabik ang puso ni Andrew. Tawagin mong babae, Tony. Utos niyang muli sa driver. Binuksan naman ni Tony ang bintana sa passenger seat at tinawag ang babae. Lumapit naman ang babae. Sir, baka gusto niyo ng balot, pampatibay ng tuhod. Meron din po kaming candies, fish crackers, banay at kung anong snack na pwede niyong papakain habang nasa biyahe para hindi kayo mainit? Nakangiting sabi ng babae. Lumingon si Tony kay Andrew. Sir, bibili po ba kayo? Tanong nito. Bilhin mo lahat ng binibenta niya. Sabi niya. Ho! Napamulagat ng mga mata si Tony. You heard me, right? Dumukot si Andrew ng 10,000 mula sa kanyang wallet. Mabuti at meron siyang cash. Here. Give it to her. Anya, sabay abot ng pera sa driver. Bibilhin na raw ng boss ko ang lahat ng paninda mo, miss. Sabi ng driver sa babae. Ano po? Sigurado po ba kayo? Hindi makapaniwala ang tanong ng babae. Oo. Teka, baka may lagnat ka, sir. May tinda rin akong sigarilyo. Bibilhin nyo rin ho ba? Oo, halagang 10,000. Ani, Tony. Hala! Eh, sandali ho, ibabalot ko lang po ang paninda ko. Pero akin na muna ang 10,000 para sigurado. Baka mamaya, pinaprank mo lang ako. Inabot naman ang driver ang pera sa babae. Sigurista ang babae. Kung ano-ano pa ang ginawa nito para matiyak na hindi peke ang pera. Baka peke to, sir ha? Scammer ka ata eh. Sabi ng babae habang nagbibilang ng pera. Aba, tunay nga itong pera. Sandali lang, sir ha? Tumakbo na ito at pabalik sa munting tindahan nito. Samantalang hindi maalisan ni Andrew ang tingin ng babae, hindi siya maaaring magkamali. Ito na ang babaeng matagal na niyang hinahanap at hinihintay na mag-apply sa wife for hire na pinost nila ni Rodel. Andrew, baka namamalikmata ka lang. Kilala mo ba ang babaeng yan? Dudang tanong ni Rodel. Hindi ako maaaring magkamali, Rodel. Siya yun. Kunin mong phone number niya. And invite her to my office on Monday. Anya, napakamot ng ulo si Rodel. Sa dami ng aplikanteng babae, magaganda pa ang background. Ni isa wala kang napili. Tapos mahuhulog ka sa balut vendor? May panguuyam na palatak ni Rodel. She was not just a balut vendor, Rodel. She is special. Go and get her number. Fine. Pero kikilatisin muna natin siya. Baka mamaya may asawa na pala yan. Hindi na umimik si Andrew. Nang makabalik ang babae ay bitbit na nito ang 2 malalaking supot na puro paninda nito. Ibinukod nito ng lagayan ng maraming balot. Heto na po sir, nariyan na lahat ang paninda ko. Pero hindi po aabot ng 10,000 ang mga yan. Ibabalik ko na lang ang ibang yung pera. Masayang sabi ng babae. Keep the change na lang miss. Ani Tony. Binuksan na nito ang pinto sa gilid ng passenger seat. Ipinasok pa ng babae ang kalahating katawan nito sa sasakyan at
inayos ang mga supot sa loob ng kotse. Natigilan ito nang mapansin si Andrew. Nagtama ang mga paningin nila ng ilang segundo. Ganon din ang pagsikdo ng puso ng binata. Walang duda. Ito na nga ang babaeng gusto niya at hinahanap-hanap. Aray! Daing ng babae nang biglang maumpog ang ulo sa kisame ng kotse. May katangkaran din kasi ito. Lalo pang gumanda at pumuti ang kutis. Siniko naman ni Andrew si Rodel sa braso. Talk to her, bro. Utos niya sa kaibigan. Nawala na rin kasi sa wisyo ang kanyang isip dahil sa bugso ng damdamin. Tumikhim pa si Rodel bago nagsalita. Miss, meron ka bang cellphone number? Tanong ni Rodel sa babae. May cellphone ako pero hindi ko kabisado ang numero. Hindi lang din kasi ako ang gumagamit noon. Madalas kapatid ko ang gumagamit ng cellphone kasi nag-aaral. Tugon ng babae. Ganito na lang. Baka kailangan mo ng trabaho. Bibigyan kita ng calling card at meron na ring address na pupuntahan mo. Malapit lang dito ang company namin. Inabutan ni Rodel ng calling card ang babae. Sige, kaso high school lang po ang tinapos ko, sir. Hindi bale. Pwede ka pa rin magtrabaho sa amin. Punta ka sa office namin at magdala ka ng resume mo at valid ID. Hanapin mo lang ako. Rodel Lazaro ang pangalan ko. Nasa card. Kinuha naman ng babae ang calling card ni Rodel. Sumulyap pa ito kay Andrew. Sige, pupunta ako. Kailan naman po? Anito. Sa Lunes ng umaga. Sige po. Salamat po sa pagbili ng mga paninda ko. Malaking tulong po yun sa akin. Sa boss ko ikaw magpasalamat. Sino po ba ang boss mo? Nalilitong tanong ng babae. Itinuro ni Rodel si Andrew. Tumitig naman ang dalaga kay Andrew at numiti. Hello boss, salamat po sa pagbili ng paninda ko ha. Pagpalaing kanawa ng Diyos. You're welcome, Mona. Ani Andrew, binanggit ang palayaw ng babae na natatandaan niya. Nanlaki naman ang mga mata ng babae. Napapiksi ito kaya muling nauntog ang ulo sa kisame ng kotse. Aray naman! Daing nito at tuluyang lumabas ng kotse. Salamat po ulit! Pupunta ako sa office niyo sa Lunes ha! Sabi nito habang kumakaway. Napangiti si Andrew. She's cute. Bulong niya. Let's go. Pagkuha na ipaanyaya niya sa driver. Anong gagawin natin dito sa mga binili natin sa kanya? Tanong ni Rodel kay Andrew. Kainin niyo. Ano? Baka naman ma-high blood kami ni Tony sa dami ng balot na yan. Ipamigay niyo na lang sa mga tauhan natin. Kahit palayo na sila ay nakatingin pa rin si Andrew sa side mirror kung saan makakita ang replika ni Mona. Nakatayo pa rin ito sa pwesto kanina at kumakaway sa kanila. Samantalang nawiwindang pa rin si Mona dahil kilala siya ng lalaking umubos sa paninda niya. Napapaisip siya dahil pamilyar sa kanya ang boses ng lalaki. Nagligpit na siya ng gamit at itinulak ang kanyang kariton pa uwi. Pagdating ng bahay ay nagulantang ang kanyang ina nang makita siya. Aba! Ang aga mo atang umuwi anak! Ani Rosenda. Opo, may mayamang lalaki na inubos ang paninda ko, nay. Sabik niyang balita. Talaga? Sino naman yung lalaki? Nakaupo lang sa sofa na yari sa kawayan ng kanyang ina. Hindi ko po kilala pero, pogi, parang bata pa. Ang ganda nga ng kotse niya. Nako, baka politiko yun anak. Siguro po, pero ang bait niya. Sinuwerte talaga ako ngayong gabi. Walang natira kahit isang candy sa paninda ko. At alam niyo po ba, 10,000 ang binahid sa akin ng lalaki. Otomatiko namang tumabang ang ngiti ng kanyang ina. Bumakas sa mukha ang pagdududa. Ang laki naman ang bayad niya anak. Baka may ibang pakay ang lalaking yun sa'yo. Mag-iingat ka. Maraming abusadong tao ngayon. Ang iba nga sindikato at nagpapanggap na babait para makapambiktima. Nilamon naman si Mona ng kaba nang maalala na alam ng lalaki ang kanyang palayaw. Pero wala naman siyang maramdamang takot. Sa halip ay nasabik siya nang makita ang lalaki. Hindi naman po siguro, Nay. Binigyan nga nila ako ng calling card. Pupunta ako sa kumpanya nila para mag-apply ng trabaho. Sabi niya. Pumasok na si Mona ng kusina at inasikaso ang binili niyang buong karne ng manok.
ano naman ang trabaho na inaalok nila, Mona? Malalaman ko po yan sa Lunes, Nay. Aayusin ko muna ang resume ko. Valid pa naman ang barangay ID ko. Pwede na yun? Maya-maya ay nasa likuran na niya ang kanyang ina. Namamaga ang mga paa nito kaya gumagamit ng tungkod. Epekto na yun ang sakit itong diabetes at kidney failure. Anak, alam ko pagod ka na. Pasensya na dahil ikaw na lang ang nagtatrabaho sa atin. Hindi ka na tuloy nakapag-aral ng kolehiyo. Sabi ni Resenda sa malamyos na tinig. Ginupo naman ang mabigat na emosyon ng dalaga nang maisip ang kanilang sitwasyon. Namatay kasi sa aksidente ang tatay niya na may 5 taon na ang nakalilipas. Kasama si Mona noon sa aksidente sakay ng motorsiklo at naapektuhan ang kanyang paningin at nabulag siya. Huwag niyo na po akong intindihin, Nay. Gagawin ko ang lahat para maipagamot kayo at masuportahan sa pag-aaral si Marvin. Sayang naman kung titigil din siya sa pag-aaral. Matalino pa naman. Anya habang nag-iihiwa ng sibuyas. Kung kaya ko lang sana magtrabaho ulit, hindi ka sana mahihirapan ng ganyan. Tama na po, Nay. Malaki rin ang sakripisyo niyo noong nasa Sambales pa tayo. Nagawa niyo ng paraan para maipagamot ang mga mata ko, kaya nakakakita na ulit ako. Biglang tumahimik ang kanyang ina at lumuklok sa silyang katapat ng lamesa. Dumating na rin ang bunso niyang kapatid na si Marvin. 20 anyos na ito at nasa second year college sa kursong civil engineering. Si Mona naman ay 25 anyos na at nawili na sa trabaho. Mukhang masarap ang ulam natin ngayon, ate, ah. Sabi ni Marvin nang silipin ito ang niluluto niya sa kawali. Adobo lang ang luto niya sa manok para mabilis at aabot hanggang bukas. Oo, nakarami kasi ako ng benta kanina. Aniya sa kapatid. Talaga? Naubos ba ang balot mo? Oo eh. Sorry, hindi ako nakapagtira ng 1 balot para sa'yo, Marvin. Ayos lang, ate. Masarap naman ang ulam kaya makakakain ako ng marami. Sige na, magbihis ka na at mag-igib ng tubig. Mamaya rin ay luto na ito. Tumalima naman si Marvin. Nang makapagluto ay naghain na ng pagkain sa lamesa si Mona. Tinawag na niya ang kapatid na abala sa pagtipa sa cellphone. Nakaigib na ito ng tubig sa poso. Kain na tayo habang maaga pa, sabi niya. Inalalayan niya ang kanyang ina paupo sa silya. Umupo na rin sa harap ng lamesa si Marvin pero hawak pa rin ang cellphone. Ate, nakita mo ba itong trending na post ng isang airline company? Tanong ng binata. Ah, yung hiring? Anya, umupo na rin siya sa tabi ng kanyang ina. Oo, urgent hiring. Wife for Mr. Andrew Sebastian. Binasa pa nito kung anong nakalagay sa job hiring. Naku, kalokohan lang yan. Papansin lang ang mga yan para mag-trending at sumikat. Hindi ate, usap-usapan to sa school namin. Legit account ng RM Pacific Airline na nag-post. At si Andrew Sebastian ang may-ari ata ng airline. Eh, sino ba yun? Curious naman niyang tanong. Si ano, yung tigilan mo na yan, Marvin. Apilan naman ni Rosenda. Huwag kayong makichismis sa social media. Hindi lahat ng nababasa niyo rin yan ay totoo. Tumahibig na si Marvin at inilapag sa lamesa ang cellphone at kumain. Lunes ng umaga ay pinuntahan ni Mona ang address na nakasulat sa calling card ni Rodel. Maging sa labas ng 5 palapag na gusali, ay may nakapaskil na wanted poster na naghahalap ng asawa. Baliw ata ang taong nagpost nito. Natatawang sabi ni Mona habang binabasa ang poster na nakadikit sa poste. Nagulat naman siya nang mabasa ang pangalan sa itaas ng gusali. Ito pala ang RM Pacific Airline Office. Hinarang pa siya ng gwardiya sa entrada ng gusali. May appointment po ba kayo sa loob, ma'am? Tanong sa kanya ng gwardiya. Sinuyod pa siya nito ng tingin. Lumang pulang blouse lang ang suot ni Mona at itim na denim pants. Nakalugay lang din ang kulot at abuhin niyang buhok na gabaywang ang haba. Pinapunta po ako rito ni Sir Rodel Lazaro para mag-apply ng trabaho. Binigyan nga po niya ako ng calling card. Ito po, oh. Sabi niya. Pinakita niya ang card sa lalaki. Tiningnan naman ng gwardiya ang card. Pagkuhan ay nagdial ito sa telephone na nasa gilid ng pintuan. May kinausap sa kabilang linya.
Sige na, pwede ka nang pumasok, ma'am. Maya-maya ay sabi ng lalaki kay Mona. Napangiti ang dalaga. Salamat po. Pagpasok ni Mona sa malawak na lobby ng gusali, ay namataan na niya si Rodel na palapit sa kanya. Hello, Mona! Nakangiting bati ni Rodel. Good morning, sir. Narito na po ako. Malapad din ang ngiting bati niya. May dala ka bang resume at ID? Opo, ito po. Inabot niya sa lalaki ang naka-folder niyang resume at ID. Mona Lisa Alferos pala ang real name mo. Sabi nito habang binabasa ang resume. Opo. Sige, halika muna sa office ko. Wala pa si boss eh. Paanyaya nito. Sumunod naman si Mona rito. Lumulan sila sa elevator at ilang minuto pa bago huminto. Wow! Ang daming eroplano! Namamangha niyang usal habang nakatingin sa labas buhat sa salaming dingding. Marami kasing nakaparadang eroplano roon. Ito ba talaga ang RM Pacific Airline Company? Usisa niya habang nakabuntot kay Rodel. Yes, ang main office nito ay nasa Clark at naroon ang International Airport. Meron ding units ng eroplano rito sa Maynila pero for domestic flights lang. Ibig mo bang sabihin ay may-ari ng mga eroplano ang boss mo? Nawiwindang niyang tanong. That's right, and he's also a pilot. Pero piniling mag-manage na lang ng business ng pamilya niya. Pumasok na sila sa opisina ni Rodel. Inalok siya ng lalaki na umupo sa silyang katapat ng lamesa nito. Ano po pala magiging trabaho ko rito, sir? Tanong ni Mona nang makaupo. Ano bang kaya mong gawin? Binasa nitong muli ang kanyang resume. Kahit ano pong gawaing bahay, pwede po kong tagalinis dito. Good. Pero hindi ka rito magtatrabaho. Ho? Saan naman po? Nagsimula na siyang kabahan. Malalaman mo mamaya kapag nakausap mo na si boss. Lalo tuloy siyang na-curious sa boss. Bakit kaya alam ng boss mo ang palayaw ko? Pangiti-ngiti lang si Rodel. Hindi mo ba namumukaan ang boss ko, Mona? Hindi eh, pero pamilyar ang boses niya. May kaboses siya na lalaking minsan kong nakilala. Baka nagkita na kayo noon. Siguro. Kaso, nabulag kasi ako noon eh. Bakit? Curious na tanong ni Rodel. Naaksidente kasi ako kasama ng tatay ko sakay ng motorosiklo. Sa Zambales pa kami nakatira noon. Namatay ang tatay ko at ako naman ay naapektuhan ng paningin at nabulag. May tumulong lang kay nanay para maoperahan ako sa mga mata. Kaso, nagpa siya si nanay na lumipat kami rito sa Pasay. Iyong kasing bahay namin sa Zambales, nilamon na ng dagat. Tabing dagat kasi yung bahay namin doon. Mahabang kwento ni Mona dito. I see. Sino lang palang kasama mo ngayon? Ang nanay ko po pero may sakit siya. Ang kapatid kong bunso na lalaki ay nag-aaral ng college. Ako na ang nagtatrabaho para sa pangangailangan namin. Sa tuwing walang pasok sa school ang kapatid ko, nagka-sideline na rin siya sa construction. Tumigil si Mona sa pagsasalita nang tumunog ang telepono sa lamesa ni Rodel. May kausap na ang lalaki, kaya naghintay siyang matapos ito. Dumating na si boss Mona. Iahatid na kita sa office niya. Maya-maya ay sabi ni Rodel. Tumayo na ito, dala ang kanyang resume. Tumayo na rin siya at sumama sa lalaki. Pagdating sa opisina ng boss, ay biglang kumabog ang dibdib ni Mona. Lalo na nang makita ulit ang lalaking umubos ng paninda niya noong isang araw. Mas malinaw na ang mukha nito ngayon dahil maliwanag. She's here. Sabi ni Rodel sa boss nito. Thanks, Rodel. Pwede mo na kaming iwan. Sabi ng lalaki. Ibinigay rito ni Rodel ang resume at ID ni Mona sa kahit na nagpaalam. Nag-alangan naman si Mona na lumapit sa lalaki. Bata pa ito. Gwapo. Matikas at obvious na matangkad. Ang linis nitong tingnan sa suot na block suit. Bagong ligo ito at pabango. Maupo ka, Mona. Sabi ng lalaki. Saka lamang kumilos ang dalaga at umupo sa silyang katapat ng lalaki. Minabasa na nito ang kanyang resume. Good morning, sir. Kinakabahang bati niya. Good morning. You can call me Andrew. Andrew Sebastian?
Nanlalaki ang mga matang sambit ni Mona. Yes, I'm glad you already know my name. Ah, kasi nabasa ko sa job hiring poster na nagkalat. Sinipat lang siya ng lalaki at tuloy ang pagbabasa sa resume. Sa Pasay na pala kayo nakatira? Bakit kayo umalis ng Zambales, Mona? Wala na kasi yung lupa namin sa tabing dagat. May kapatid ang tatay ko rito sa Pasay na namatay kaya kami na ang tumira sa bahay niya. Wala kasing asawa yung tito ko na yun. Kwento niya. How's your mother? Nasa bahay lang po siya. Hindi na makapagtrabaho dahil sa sakit na diabetes at kidney failure. Pinapagumot mo ba ang nanay mo? Opo, kaso minsan kapos ang budget kaya hindi makabalik sa doktor. Sinusuportahan ko rin kasi sa pag-aaral ang kapatid ko. Ano pang ibang trabaho mo maliban sa pagtitinda ng balot sa gilid ng overpass? Sa umaga, naglalako ako ng mga kakanin na niluluto ko. At pa-extra-extra rin sa palengke bilang tindera ng isda at gulay. I see. Anyway, willing ka bang magtrabaho sa akin, Mona? Pagkuha na itanong ng lalaki. Matiim siyang tumitig sa lalaki na seryoso ring nakatingin sa kanyang muka. Anong trabaho po ba, sir? Kabadong tanong niya. Be my wife. Ilang sandaling napaisip ang dalaga. Iginiit niya sa isip na mali lang ang kanyang pag-intindi sa sinabi ni Andrew. Ano po? Anya. I want to hire you to be my wife, Mona. I'll give you 100,000 monthly allowance. Parang sweldo na rin. Pero, kailangan mo muna akong pakasalan. Paglilino nito. Nang mapagtanto kung anong ibig sabihin ni Andrew, ay napabalikwas si Mona ng tayo. Uminit na ang bumbunan niya. Eh, sira pa lang ulo mo eh. Hindi naman trabaho yung inaalok mo sa akin. Baliw ka ba? Hindi natimping palatak ni Mona dahil sa pagkawindang. Napahilot sa sentido nito ang binata. Calm down, Mona. Let me explain first. Ako si... Hindi na niya pinatapos magsalita ang binata at kaagad pumalatak. Ah, hindi. Akin ang resume ko. Binawi niya ang kanyang resume at ID. Porke mahirap lang ako, aabusuhin mo. Hindi ako nasisilaw sa pera mo, okay? Wait, I'm not abusing you, Mona. Eh, wala ka sa katinuan. Sinong matanong tao ang mag-hire ng babae para maging asawa? Kahit high school lang ang tinapos ko, hindi mahina ang utak ko. Hindi mo ko maluloko. Sandali lang, Mona. Let's talk calmly. No way! Aalis na ako. Nagsasayang lang ako ng oras dito. Nakarami na sana ako ng bentang kakanin. Tumalikod na siya sukbit ang kanyang shoulder bag. Hindi naman siya pinigil ni Andrew nang umalis. Padabog siyang lumabas ng opisina nito at nasalubong pa niya si Rodel. Anong problema, Mona? Balisang tanong nito. Bakit hindi mo sinabing may sayad pala yung boss mo? Sinayang niyo lang ang oras ko. Singhal niya sa lalaki saka ito nilagpasan. Nagmamadali siyang lumabas ng gusali at lumulan ng jeep. Pagdating naman ng bahay ay nagtataka si Mona kung bakit walang tao pero naiwang bukas ang pinto. Nay? Tawag niya sa ina. Pumasok siya sa kwarto ng ginang at napasigaw nang mamataan ang kanyang ina na nakahandu sa isasahig. Nagtawag na siya ng tulong. May dumating namang kapitbahay at tinulungan siyang madala sa ospital ang nanay niya sakay ng ambulansya na pinatawag ng mga ito. Pagdating ng ospital ay kaagad nilang naipasok sa emergency room ang kanyang ina. Inasikaso naman ito ng doktor. Ano pong problema, Dok? Balisang tanong ng dalaga sa doktor na lalaki. May kidney failure na pala ang nanay mo, iha. For dialysis na siya ayon sa findings ng doktor niya dati. Sabi ng doktor. Opo, kaso nag-iipon pa po ako para sa dialysis ni nanay. Hindi pwedeng pabayaan ang sakit ng nanay mo, iha. Kailangan niyang madialysis sa lalong madaling panahon. Stage 5 na ang kidney failure ng nanay mo. Walang choice si Mona kundi gawin ang sinabi ng doktor. Ginamit na niya ang naipong pera, maging puhunan sa pagtitinda para sa unang dialysis ng kanyang ina. Kung hindi pa rin mabuti ang function ng kidney ng nanay mo, wala na tayong ibang option kundi surgery or kidney transplant. Sabi ng doktor nang makausap ulit si Mona.
Gagawan ko po ng paraan para makaipon pa ng pera. Asikusuhin niyo lang po ang nanay ko, Dok. Mangiyak-nyak niyang Mika. Akong bahala, Iha. Asikusuhin mo rin ang health insurance ng nanay mo mula sa gobyerno para mapagaan ang gastusin niyo. Salamat po, Dok. Pagkatapos masuri ang kalusugan ng kanyang ina, ay pinalipat na nila ito sa ward. Hindi pa maaaring makauwi ang nanay niya dahil marami pang test na gagawin. Kinabukasan ng umaga ay nag-extra sa palengke si Mona bilang tindera ng isda. 2 pesto ang binabantayan niya para lang makarami ng kita. Kaso matubal ang bentahan. Konti lang na benta mo, Mona. May namalas ka ata. Sabi ng lalaking fish vendor sa tapat niya. Hindi niya ito pinansin dahil taimtim siyang nananalangin. Maya-maya ay may lumapit na lalaking nakasuit. Anong gusto niyo, sir? Sariwa po ito ang mga isda namin. Masiglang sabi niya sa lalaki. Magkano'ng lahat yan? Tanong ng lalaki. Natigilan si Mona nang masilaya ng mukha ng lalaki. Kumurap-kurap pa siya at niyak na tama ang kanyang nakikita. Andrew? Nautal pa niyang sambit. Napataan na rin niya si Rodel at 2 lalaking nakasuit. Lumapit na rin ang mga ito. Hi, Mona! Nakangiting bati ni Rodel. Automatikong uminit ang ulo niya, ngunit agad ding kumalma nang maalala ang kanyang problema. Bibili po ba kayo, sir? Magalang yung tanong kay Andrew. Yes, pakikwenta lahat ng paninda mo. Ani, Andrew. Seryoso ka ba? Hindi ako nakikipaglokohan sa'yo, Andrew. I'm serious, Mona. Wala akong panahon makipagbiruan. Lahat ng sinabi ko sa'yo ay pinag-isipan ko ng 1,000,000 beses. Alam kong kailangan mo ng pera, pero hindi ko gagamitin ang pagkakataong yon para mapapayag ka sa gusto ko. Naging balang dalaga. Alam mo ang problema ko, Andrew? Yes. Pumunta kami sa bahay niyo kanina, pero sabi ng kapitbahay ay nasa ospital ang nanay mo at narito ka naman sa palengke. Teka, paano mo nalaman ang bahay namin? Takang tanong niya. Pinasundan kita sa driver ko pag alis mo ng opisina ko. Napangiwi si Mona. Hindi siya mapakali at natutoksong tanggapin ang inaalok na trabaho ni Andrew. Alam niya na kahit magkandakuba siya sa pagtatrabaho, ay hindi sapat ang kanyang kikitain upang mapagamot ng maayos ang nanay niya. Pag-iisipan ko, sa ngayon, ilang kilong isda ang bibili niyo? Anya. Lahat na, pakikwenta. Mabilis na sagot ni Andrew. Sige, lilinisin ko pa ba? No need, nagmamadali kami. Kumilos na si Mona at kinilo ang mga isda na may 5 klase. Kasama na ang mga hipon. Isinama na niya ang nasa kabilang pwesto na katabi lang na mas marami. Magkaibigan naman ang may-ari nito. 36,800 po lahat. Sabi niya matapos makwenta ang mahigit 40 kilos ng mga isda sa 2 pwesto. Give her the money, Rodel. Utos ni Andrew sa assistant. Tumalima naman si Rodel at naglabas ng pera mula sa itim na handbag. Nanlaki ang mga mata ni Mona nang abutan siya ni Rodel ng 50,000. Binilang pa niya ito ulit. Sa'yo na ang sobra, Mona. Ani Rodel. Salamat po, Anya. Sinipat din niya si Andrew na diretso ang titig sa kanya. Puntahan mo lang ako sa office ko kung sakaling mabago ang isip mo, Mona. Pinatigil ko na ang hiring for my wife dahil ikaw ang gusto ko. Maya-maya ay wika ni Andrew. Hindi pa rin siya makapaniwala sa sinabi nito. Huwag kang mag-alala, Mona. Walang sakit sa pag-iisip ang boss ko. Sabat naman ni Rodel, malapad pa ang ngiti. Matagal ka lang talaga niyang hinanap. Matabang na ngumiti ang dalaga. Sino ba kasi ang maniniwala sa ganong job hiring? Natatawang saad niya. Ikaw lang atang hindi naniwala, Mona. 1,000 aplikante na ang nagsumite ng resume nila sa opisina ko. Buong Pilipinas na nakaalam. Maging sa social media. Sabi ni Rodel. Mga utu-utu yun sila. Ibahin niyo ako. Palibasa, hindi mo kilala si boss kaya ayaw mong maniwala. Mag-usap kayo ng maayos para mas makilala mo siya. Umira pa si Mona kay Andrew na seryosong nakatitig sa kanya. Tingin talaga niya rito ay sinto-sinto. Napabugas siya ng hangin. Sige,
pupunta ako ulit sa opisina ni Andrew bukas ng hapon. Anya, aasahan ka namin, Mona. Ani Rodel, tipid siyang umiti at nasulyapan si Andrew. I will wait for you, Mona. Sabi ni Andrew. Pagkuwan ay nagpaalam na ang mga ito. Hindi na naman maiintindihan ni Rodel kung paano uubusin ang mga pinakyaw ni Andrew na mga paninda ni Mona. Sa huli ay pinamigay na lang ulit nila ang mga isda sa mga tauhan ni Andrew. Ilang minuto ang lumipas ay dumating ang mga amo ni Mona. Tuwang-tuwa ang mga ito nang makitang ubos na ang paninda. Nakuha din niya ang kanyang sahod at may pasobra pa kasama na ang malaking palabis na bigay ni Andrew. May pandagdag na siya sa panggastos sa ospital. Kagad siyang umalis at lumulan ng jeep patungong ospital. Pagdating naman ng ospital ay masamang balita ang bumungad sa kanya. Ano bang sabi ng Dr. Marvin? Lumuluhang tanong niya sa kapatid na siyang nagbabantay sa kanyang ina. Kailangan na daw maoperahan sa kidney ni nanay ate. Hindi na raw kaya ng dialysis ang sakit niya at last option na nila ang kidney transplant. Kakayanin pa naman daw ng katawan ni nanay at nag-normal na ang blood sugar niya. Umiiyak din sabi ni Marvin. Eh, magkano naman daw ang gagastusin doon? Iyon nga, maghanda raw tayo ng mga 1,000,000. May available match na kidney daw sila para kay nanay. Nanlulumong lumuklok si Mona sa silya sa may gilid ng kama ng kanyang ina. Tulog pa ang nanay niya. Sana man tayo kukuha ng ganung kalaking halaga, Marvin. Naghihinang tanong niya sa kapatid. Titigil na po ako sa pag-aaral, ate. Magtatrabuha muna ako sa construction site. Ani Marvin. Hindi ka titigil, Marvin. Ako ang gagawa ng paraan. Pero lalo kang mahihirapan, ate. Mas priority natin si nanay ngayon. Dahil sa sitwasyon nila ay nabuo ang pasya ni Mona. Tatanggapin niya na ang trabahong alok ni Andrew. Ako ang bahala. Mao-operahan si nanay, Marvin. Matatag niyang wika. Kinabukasan ng hapon ay bumalik si Mona sa opisina ni Andrew. Nagulat siya nang malaman na hinihintay pala siya nito. Nag-cancel pa ito ng meeting para makausap siya. Anong desisyon mo, Mona? Tanong ni Andrew. Umupo siya sa couch na katapat nito. Nagpahanda pa ito ng merienda nilang sandwich at orange juice. Hindi ko alam kung anong dahilan mo bakit mo ako gustong pakasalan. Ang gusto ko lang matiyak ay kung may isang salita ka. Kailangan ko ng pera para maoperahan sa kidney ang nanay ko. Anya. How much do you need? Matamang siyang tumitig sa mga mata ng binata. Hindi ako sigurado kung magkano magagastos pero kidney transplant ang kailangan ni nanay. Baka kulangin ang 1,000,000 dahil may ibang gamutan pa. I'll give you 2,000,000 for your mother's recovery. Pero bago yan, magpakasal ka muna sa akin. Kahit sa huwes muna. Ilang sandali siyang walang kibo at nakatitig lang kay Andrew. Hindi pa rin kasi siya makapaniwala sa inaalok nitong kasal. Teka, bago tayo mag-close ng deal, linawin mo muna sa akin ang dahilan kung bakit gusto mo kong pakasalan, Andrew. Umupo ng maayos si Andrew at nagdekwatro. Humalukip-kip ito. Nagkita na tayo noon, Mona. Can't you recognize my voice? Pamilyar ang boses mo pero hindi ang mukha mo. Dahil bulag ka pa nung nagkita tayo. Natigilan siya nang may maalalang parte ng nakaraan. Maya-maya ay bigla rin siyang natawa. Paano tayong nagkita kung bulag ako noon? May sarkasmong tanong niya. Mahinang tumawa si Andrew. Oo nga naman. I mean, you found me unconscious after the accident more than 3 years ago. Namasyal akong sakay ng helicopter noon at gusto kong makaikot malapit sa Mount Pinatubo. Nagkaroon ng problema sa makina ng helicopter at hindi naagapan ng pilotong kasama ko. Nakrash ang helicopter sa bundok at nahulog ako sa bangin malapit sa dagat. Doon ako nawala ng malay. I just woke up in a native house near the ocean and I had temporary amnesia. Doon kita nakilala. Kwento mo, natisod ka sa walang malay kong katawan malapit sa dagat. Kasama mo ang kapatid mong si Marvin at inuwi niyo ako sa bahay niyo. Hindi niyo ako dinala sa ospital
dahil sobrang layo at isolated ang lugar nyo. Kwento ni Andrew. Tila pansamantalang tumigil ang oras nang maalala ni Mona ang panahong may natagpuan siyang katawan ng lalaki habang nasa tabing dagat. Sinamahan niyo noon si Marvin na manghuli ng isda sa dagat. Ikaw yung lalaki? Bulalas niya. Yes, I stayed in your house for 2 weeks. Kahit wala kang makita, nagawa mo akong asikasuhin. Palagi tayong dalawang naiiwan sa bahay dahil nag-aaral sa bayan ng kapatid mo. At nagtitinda naman ang isda ang nanay mo. Gabi na sila umuwi. Ilang minutong tulala si Mona habang ginugunita ang nakaraan. Halos makalimutan na niya ang binata sa dami ng dagok sa buhay niya. Ikaw si Sunny? Gumaragal ang tinig na sambit niya. Maya-maya ay biglang natawa si Andrew. I can't forget that name you gave to me. Sabi mo pa, kinuha mo ang pansamantalang pangalan ko sa anime na One Piece. Yung pangalan ng barko ng mga bida. Bigla rin siyang natawa. Ngunit ginupo rin siya ng lungkot nang maalala ang pag-alis noon ni Andrew sa bahay nila. Natagpuan na kasi ito ng pamilya nito. Patago siyang umiiyak noon. Ikaw nga yan, Sunny! Tuluyan siyang napaluha at hindi naawat ang paglukob ng mabigat na emosyon sa kanyang puso. Tumayo siya at lumapit kay Andrew. Hindi niya napigil ang sarili na napayakap sa binata. I missed you, Mona. Kay tagal kitang hinanap kaso wala na kayo sa tinitirhan nyo. Ilang beses akong bumalik noong gumaling ang amnesia ko. Wala na akong balita sa inyo. O sa'yo, hindi kita makalimutan. Kaya kahit nagmukha akong baliw, gumawa ako ng paraan para madali kitang mahanap. Emosyonal ding pahayag ng binata. Dumistansya siya kay Andrew at pinahid ang kamay ang bakas ng luha sa kanyang pisngi. Halos makalimutan ng kita eh. Kasi nung nalaman ko na kukunin ka na ng pamilya mo, hindi ako lumabas ng kwarto ng ilang araw. Iyak lang ako ng iyak. Tapos umasa ako na babalik ka pero hindi ka na nagparamdam. I'm sorry. Maraming nangyari sa pamilya ko. My father died in heart attack. Itinuloy ko rin ang training ko bilang piloto sa US habang nagpapagamot sa amnesia ko. Inabot ako ng mahigit 2 taon doon. Pag-uwi ko ng Pilipinas, bumalik agad ako sa bahay niyo muna. Kaso nga, wala na kayo at walang may alam kung saan kayo lumipat. Pero hindi ako sumuko na mahanap ka. Napatitig ang dalaga sa kamay ni Andrew nang mahigpit ang hawak sa kamay niya. Hindi man niya nakita ang mukha nito roon, mabilis na hulog ang loob niya sa binata. Lalo't araw-araw na kasama niya ito sa iisang bubong. Iniisip ko na hindi ka seryoso sa nararamdaman mo noon kasi hindi ka na bumalik, Andrew. May hinampong wika niya. Hindi pa ba patunay itong ginagawa ko para masabing seryoso ako, Mona? I saw something in you that convinced me to love you instantly. Kasi kahit bulag ka, daig mo pa ang may maayos na paningin sa sobrang sipag. Inalagaan mo ko ng walang alinlangan kahit hindi mo ko kilala. Napayuko si Mona nang maalala ang unang beses na hinalikan siya noon ni Andrew. Noong inamin nito na iniibig siya nito. Kamuntik pang mauwi sa maalab na tagpuong halikan nila noon kung hindi lang dumating ang kanyang kapatid. Huwag mong sabihin sa akin na hanggang ngayon nararamdaman mo pa rin yung sinabi mo noon, Andrew. I can't deny that, Mona. I never forgot you. Even when I was in the US, kahit halos araw-araw na kami nag-aaway ng mami ko, hindi ako tumigil na mahanap ka. Kaya nakaisip na ako ng ibang paraan para baka sakaling mapansin mo ang job hiring na pinakakalat ko at magpasa ka rin ng resume. Hindi napigil ni Mona ang kanyang tawa. Kasi parang kalokohan naman yun. Mag-hire ka para maging asawa mo? Oo, matagal ko nang nakita ang post ng isang kumpanya sa social media na hiring para maging asawa ng CEO. Akala ko naman, joke lang kaya hindi ko pinansin. Marami ang naniwala dahil pinabroadcast ko sa mainstream media. Kaya dinagsa kami ng aplikante. Nakwento na ni Rodel sa'yo, diba? Umasa ako na isa ka sa mag-a-apply. Kaso wala. Nag-hire pa ako ng agent na maghahanap sa'yo. Ang problema, nakalimutan kong apelyido nyo kaya palayaw mo lang at mukhang pinangahawakan ko. Wala rin akong naitabing picture mo at hindi nakuha ng forensic artist ang naidescribe kong mukha. Hindi ko rin kasi alam ang totoong pangalan mo.
hindi rin maalala ni nanay at Marvin. At bakit mo naisip na mag-a-apply ako sa pakulumong wanted asawa? Di ba nga ang alam mo'y bulag ako? Hindi ko rin alam. Basta naisip ko na lang na baka sakaling maging daan yun para muli tayong magkita. Baliw ka nga, Andrew. Pero seryoso ka ba talaga na pakakasalan mo ko? Diskumpiyadong tanong niya habang nakatitig sa mga mata ng binata. Seryoso ako, Mona. Matagal kong inasamto kaya hindi kita pakakawalan. Masuyong tura naman ito habang hawak pa rin ang kanyang mga kamay. Nasaktan ako nang umalis ka, Andrew. Tumatak kasi sa isip ko na malabong balikan mo ako lalo't magkalayo ang antas natin sa buhay. Kaya hindi na ako umasa. Pero tinanggap mong offer ko na pera para maipa-opera ang mga mata mo. Kaya rin naisip kong mag-post ng wife for hire dahil nagbabaka sakali rin ako na nakakakita ka na. At masaya ako nung makita ka nagtitinda ng balot at nabubuhay na normal at may paningin na. Nawindang si Mona. Ang buong akala niya ay may nagmagandang loob na politician at nag-sponsor para maipa-opera ang kanyang mga mata. Sandali, ikaw ang nagbigay ng pera kay nanay para maipagamot ako? Gilalas niyang usig sa binata. Yes, I asked my parents to give you money for your eye surgery. Bayad ko na rin yun sa pagtulong mo sa akin at pagkupkup. Ang mami ko ang pumunta sa bahay niyo at nagbigay ng pera. Wala na akong update pagkatapos dahil nasa US na ako. Hindi ko alam yun, Andrew. Iba yung sinabi ni nanay sa akin tungkol sa perang pang-opera ko. Nagkatitigan sila ni Andrew at parehong napapaisip. Tila may mali sa nangyari noon. Naudlot naman ang usapan nila nang dumating si Rodel. May iniabot itong papeles kay Andrew. Bukas na po ng hapon ang meeting niyo with investors, sabi ni Rodel. Thanks, Rodel. Ani Andrew. Binasa ang papeles na binigay ni Rodel. I have a favor, Rodel. Ano yun, sir? Hanapan mo ako ng judge na magkakasal sa amin ni Mona. Gusto ko, this week na. Nanlaki ang mga mata ni Mona sa bigla ang desisyon ni Andrew. Maging si Rodel ay nagulat. This week na talaga, sir? Hindi makapaniwala ang tanong ni Rodel. Yes. What about Mona? Pumayag na ba siya sa kasal? Kumislot naman si Mona nang muling tumitig sa kanya si Andrew. Pansamantala siyang nakalimot tungkol sa tunay niyang pakay dahil sa natuklasan sa binata. I need your decision, Mona. Sure ka na bang magpapakasal sa akin? Usig sa kanya ni Andrew. Pagkatapos ba ng kasal eh, tutulungan mo kong maipa-opera si nanay? Naninigurong tanong niya. May isang salita ako, Mona. Saka na natin ayusin ang relasyon natin pagkatapos ng kasal. Gusto ko lang ma-secure ang gusto kong mangyari. Pero para maniwala ka, gagawa ko ng kasulatan natin. Ginupo naman ang guilt ang dalaga dahil sa pag-aalinlangan. Ayaw niyang isipin ni Andrew na pera lang ang habol niya. Hindi na kailangan ng kasulatan. Magpapakasal ako sa iyo, Andrew. Walang abog niyang wika. Panabay pang napatitig sa kanya ang dalawang lalaki. Hindi kita pipilitin kung ayaw mo sa akin, Mona. Pero tutulungan ko pa rin ang nanay mo. Pasensya ka na kasi nabibigla ako sa nangyayari. Pero papayag ako sa kasal. Hindi lang yun dahil sa pera, Andrew. Okay. Rodel will help you process your papers. Asikasuhin mo rin ang kailangan ng nanay mo para sa operasyon. At alamin kung magkano ang magagastos. Sinalakay naman si Mona ng kaba nang maisip ang kanyang ina. Tiyak na magagalit iyon oras na malaman ang desisyon niya. Ang nanay niya mismo ang nag-udyok noon sa kanya na kalimutan na si Andrew. Pero may hihingin akong pabor, Andrew. Pwede bang hindi ko muna sabihin kay nanay ang tungkol sa kasal? Why not? Your mother needs to know your decision, Mona. Kunot noong wika ni Andrew. Baka kasi magalit siya. Saka ko nalang sasabihin sa kanya kapag magaling na siya. Sige, ikaw ang bahala. Nung magkasundo sila sa usapang kasal, ay nagbigay ng paunang 100,000 si Andrew para sa ibang gastusin sa ospital. 3 araw ang ginugol ni Mona para maasikaso ang papeles na kailangan niya sa kasal.
Tinulungan naman siya ni Rodel kaya hindi siya nahirapan. Kinagabihan ng Biyernes, pagdating niya sa ospital, ay may update na ang doktor sa kanyang ina. Sa Monday ang schedule ng operasyon ng nanay mo. Nakahanda na rin ang kidney donor para sa kanya. Sabi ng doktor. Salamat po, Dok. Pakihanda na rin lahat ng kailangan ng pasyente. Opo. Nang makaalis ang doktor ay saka nilapitan ni Mona ang kanyang ina. Gising na ito. Saan ka kumuha ng pera pang opera ko, anak? Usisa ng ginang. May nagmagandang loob para tumulong po sa atin, Nay. At saka may bago po akong trabaho na maganda ang sweldo. Pagkisinungaling niya, may pagdududang tumitig sa kanya ang ginang. Gusto rin niya itong usigin tungkol sa pagkisinungaling nito noon pero naunahan siya ng takot. Saka na lang kapag magaling na ito. Anak, alam kong inaalala mong kalusugan ko. Pero hindi mo kailangang kumapit sa patalim para maipagamot ako. Ani Rosenda. Ho, hindi po ako kumakapit sa patalim, Nay. Dumiskarte lang po ako para maoperahan kayo. Depensa niya. Pero kung ikapahamak mo lang din, hayaan mo na lang akong mamatay. Nanikip ang dibdib ng dalaga dahil sa sinabi ng kanyang ina. Lumuklok siya sa gawing kanan nito at hinawakan ito sa kamay. Nay, huwag naman kayong magsalita ng ganyan. Mahal ko po kayo. Kahit anong hirap sa paghahanap ng pera, titiisin ko. Magtiwala kayo sa akin. Wala akong ginagawang masama. Maya-maya ay mamasama sana ang mga mata ng ginang dahil sa luha. Hindi na ito makapagsalita dahil sa labis na emosyon. Niyakap na lang niya ito. Ipaubayan niyo na sa akin ang lahat. Kilala niyo naman ako. Kahit anong trabaho papasukin ko basta marangal. Lumuluha rin kausap niya sa ina. Tumango ang ginang. Salamat anak. Pasensya ka na rin dahil nadamay ka sa hirap. Ako lang dapat ang nagdudusa dahil sa mga kasalanan ko noon. Wala siyang alam sa kasalanang tinutukoy ng kanyang ina, pero hindi niya ito inusig. Lunes ng umagang iyon ang kasal ni Mona kay Andrew. Sa hapong iyon naman ang operasyon ng kanyang ina. Are you ready, Mona? Tanong ni Rodel na isa sa witness nila sa kasal. Sa panig naman ni Mona ay si Marvin ang kanyang witness. Sinabi na niya rito ang napagkasunduan nila ni Andrew. At hindi naman ito kumontra dahil kilala na nito si Andrew. Ready na ako, Kuya Rodel. Nakangiting turan niya. Kahit biglaan ang kasal ay nagpabili pa si Andrew ng magarang puting dress para kay Mona. Simple lang ang damit pero halatang mamahalin. Let's go inside. Paanyaya ni Rodel. Pumasok na sila sa tanggapan ng judge. Nauna na palaroon si Andrew at nakasuot ng abuhing tuxedo. Nang makita siya'y malapad doon umiti ang binata. Wala nang maraming seremonya at sinimulan na ng judge ang proseso ng kasal at nagpirmahan ng marriage contract. You may now kiss the bride, sabi ng judge. Nataranta si Mona nang harapin siya ni Andrew. Hindi siya makahuma nang siliin ito ng halik ang kanyang mga labi. Are you okay, Mona? Tanong ni Andrew pagkatapos ng halik. Tulala pa rin ang dalaga dahil sa kakaibang sensasyon na nadarama mula sa halik ng kanyang asawa. Oo naman. Naiilang niyang tagon. Let's go. Inakbayan na siya nito. Pagkatapos ng kasal ay bumalik sa ospital si Mona lula ng taxi. Naghiwalay na sila ni Andrew dahil may kinausap itong abogado. Isang oras na nga lumipas ay nagulat siya nang sundan siya ni Andrew sa ospital. Bakit narito ka? Natatarantang tanong niya sa asawa. Gusto kong matiyak na maayos ang operasyon ng nanay mo. May mga ospital na hindi tinututukan ng pasyente na alam din ang kapos ng budget. Anito, baka makita ka ni nanay. No, let me talk to the doctor. Babayaran ko na ang kailangan sa operasyon para maasikaso ng maayos ang nanay mo. Hindi niya napigil si Andrew nang lapitan ito ang doktor ang kanyang nanay. Nagulat siya nang makilala ng doktor si Andrew. Huwag kayong mag-alala, Mr. Sebastian. Maasikaso namin ang maayos ang pasyente. Pero maaari po ba naming malaman kung kaano-ano niyo ang pasyente? Sabi ng doktor, nakaisyoso pa.
She's my mother-in-law. Walang gatol na tugon ni Andrew. You mean you're married to Mona? Yes, and please do your best to save Mona's mother. Makakaasa po kayo, sir. Umalis din ang doktor. Samantalang hindi mapakali si Mona dahil marami pala ang nakakakilala kay Andrew sa ospital na yun. Naiilang pa siyang lumapit sa kanyang asawa. Come here, Mona. Tawag ni Andrew. Naghihintay na ito sa bench sa labas ng operating room. Lumapit naman siya rito. Nagulat siya nang hawakan siya nito sa kanang kamay, kaya napaupo siya sa tabi nito. Inakbayan pa siya ni Andrew. Hindi ka pa ba pupunta sa office mo, Andrew? Tanong niya. Hindi, dahil gusto kong mag-focus sa kasal natin. May dinner pa tayo mamaya. Matagal pa matapos ang operasyon ni nanay. Uwi ka kaya muna para makapagpahinga ka. Bakit mo ba ako pinapaalis, Mona? Asawa mo na ako. Kinakahiya mo ba ako? Nakagat ni Mona ang kanyang ibabang labi at umilag sa titig ni Andrew. Pinagpapawisan siya ng malagkit. Hindi naman, pero kasi maraming taong nakatingin. Kilala ka ng staff dito at baka hindi sila maniwala na asawa mo ko. Don't mind them. Kaya kita pinakasalan ay para malaya akong makasama ka. At bakit ka ba naiilang sa akin? Dati naman kahit hindi mo nakikita ang mukha ko, gustong gusto mong niyakap kita. Napapangitan ka ba sa akin ha, Mona? Napatitig siyang bingla sa mukha ni Andrew. Halos maglapat na ang bibig nito sa kanyang noo. Ano kasi, naninibago ako. At saka nasa ospital tayo. Ang sagwang tingnan kung dito tayo maglalambingan. Mahinang tumawa si Andrew. You're still conservative. Hindi pwedeng ganyan ka sa bahay ko. Napamulagat si Mona. Kailangan mong tumira kagad ako sa bahay mo? Manghang tanong niya. Of course. Kasal na tayo, di ba? Anong silbi ng kasal kung hindi ka uuwi sa bahay ko? Paano si nanay? I'll talk to her once she recovers. Kumabog na ang kanyang dibdib. Maya-maya ay naisip niya ang pamilya ni Andrew. Sandali, alam ba ng parents mo ang desisyon mo? Nababahalang tanong niya. Wala nang tatay ko. Ang mami ko ay nasa US. Siya ang nagmamanage ng office roon ng airline company. Oo nga pala. Pero alam ba ng mami mo na nagpakasal ka? No. At wala akong pakailam kung malalaman niya. Nagpanik na siya. Baliw ka nga talaga, no? Napisil niya sa hita si Andrew. Matanda na ako para dumepende pa sa desisyon ng nanay ko. I'm 32 now. I decided to live separately from my mother. May say pa rin ang nanay mo sa buhay mo, Andrew. Don't worry. My mother can't dictate to me what to do anymore. Magsawa na ako sa kasusunod sa mga desisyon niyang taliwas sa kagustuhan ko. At ano naman ang gusto mo? Ang pakasalan ka, Mona. Nang tumingala siya kay Andrew, ay saka naman ito napayoko. Magsasalita pa sana siya, ngunit tuluyang lumapat ang bibig nito sa kanyang mga labi. Otomatikong bubalik sa kanyang diwa ang nakaraan, noong hinalikan siya ni Andrew. Sobrang saya niya noon. Napadugon siya bigla sa halik nito. I missed you so much, Mona. Bulong ni Andrew nang sandaling maghiwalay ang kanilang mga labi. Nanatili siyang nakapikit at patuloy na ginugunita ang nakaraan. Kahit wala siyang makita noon, tila nagkaroon siya ng malinaw na paningin sa pamamagitan ng kanyang puso. Namiss din kita sobra, Sunny. Tugon niya. Humagik-hik si Andrew. I miss that name again. Sana hindi nagbago ang nararamdaman mo sa akin, Mona. Pinanghawakan ko ang sinabi mo na mahal mo rin ako. Ilang taon ka mang nawalay sa akin. Ikaw pa rin ang sinisigaw ng puso ko. Naunahan na ng emosyon ng dalaga at napaluha. Wala na siyang pagdududa kay Andrew dahil sa pambihirang effort nito para lang mapagtagpo silang muli. Napagtanto niya na hindi nawala ang pagmamahal niya sa binata. Sorry kung nagduda pa ako sa'yo. Pero ngayon, sigurado na ako, Andrew. Narito ka pa rin sa puso ko. Masuyo niyang pahayag. Naniniwala ako, Mona. Muli siyang pumikit nang halikan siya ulit ni Andrew.
Ngunit kaagad din itong tumigil nang tumunog ang cellphone nito na nasa bulsa ng pants. Nakasuot pa rin ito ng tuxedo. Excuse me, Mona. Sasagutin ko lang to sa labas. Paalam nito sa katumayo. Tumango lamang siya at sinundan ng tingin ng asawa na palayo. Uminit naman ang ulo ni Andrew nang mabatid na nasa opisina niya ang kinaiinisan niyang babae. Si Samantha. Kababata niya ito at matagal nang nirereto ng mommy niya sa kanya. I'll go there for emergency meeting. Sabi niya kay Rodel na siyang tumawag sa kanya. Kaagad niyang binalikan si Mona upang magpaalam. May emergency meeting ako sa office, Mona. Babalik ako mamaya para sunduin ka. Sabi niya sa asawa. Sige, mag-ingat ka. Ginawaran niya ng mabilis na halik sa mga labi si Mona bago tuluyang lumisan. Kaagad siyang lumula ng kotse. Drive. Utos niya sa driver. Saan po tayo, sir? Tanong naman ang driver. Sa office. Nagmaniobra na ng kotse ang driver. Pagdating ng kanyang opisina, ay nadatnan niya si Samantha na nakaupo sa couch at nakadikwatro. Nakasuot ng pulang dress, kasing pula ng lipstick nitong makapal. Balita ko, nakahanap ka na ng asawa, Andrew. What a crazy idea! Bungad ni Samantha. Tumawa pa ito. What are you doing here? Pinapunta ka ba rito ni Mommy para bulabugin ako? May iritasyong tanong niya. No, but your mommy already knows your scandalous actions. Kumalat na sa social media ang job hiring mo for a wife. Nagpasa nga ako ng CV kaso rejected. It's none of your business, Amanda. Kinuha niya ang kanyang laptop at iniligpit ang papeles sa ibabaw ng lamesa. Nag-off din siya ng aircon. Napatayo tuloy si Samantha. Your mom told me about the girl you were searching for. Maybe, she's the reason why you posted stupid hiring. And now, kumalat na ang chismis na ikinasal ka na. How dare you do that without informing your mother, Andrew? Nilagpasan niya si Samantha. I'm done arguing with mom about this matter. She knew she could not change my mind. At huwag kang makikialam, Samantha. Hindi ako makikialam, pero iniinsulto mo ko. Andrew, I never entertained guys just for you. Akala ko noon, magiging mabait ka na sa akin at mamahalin mo ko. But you changed after the accident that happened to you in Zambales. Emosyonal na pahayag ng babae. Napilitan siyang harapin ang babae. Ilang beses ko nang sinabi sa'yo na hindi kita gusto, Samantha. Halos kapatid na ang turing ko sa'yo. At na-appreciate ko ang pagtulong mo kay Mami sa pag-manage ng US branch office ng kumpanya. Pero hindi yun magiging basihan para mahalin kita. Pero bakit ang bilis mong nagmahal sa babaeng ilang araw mo lang nakilala? Lumuluhang usig nito. Dahil yun ang gusto ng puso ko. At wala akong pakailam kung tutulan man ako ng mundo. I'll do what makes me happy. Napatda si Samantha at walang tunog na umiyak. Nang dumating si Rodel, ay sumama na rito si Andrew patungo sa conference room. Sa ospital naman ay hindi mapakali si Mona habang nag-aabang sa resulta ng operasyon ng kanyang ina. Nang luwabas ng operating room ang isang doktor, ay kaagad niyang nilapitan. Doc, kamusta ng nanay ko? Tanong niya. Nagtanggal ng mask ang lalaking doktor. She will be fine. Successful ang operasyon niya. Sagot nito. Napawi ang kaba ni Mona. Salamat po, Doc. Tumungo lang ang doktor saka siya iniwan. Dumating na rin si Marvin at may dalang malaking bag. Dinala rin nito ang ibang gamit na pinakuha niya. Doon na ito matutulog sa ospital. Kamusta na ate? Naoperahan na ba si nanay? Balisaring tanong nito. Oo, magiging okay na raw si nanay. Nakangiti niyang tugon. Umaliwalas din ang mukha ni Marvin. Eh, si Kuya Andrew. Sabi niya, bantayan ko si nanay kasi may pupuntahan kayo mamaya. May meeting siya sa opisina pero babalik din yun mamaya. Mabuti na lang talaga narito si Kuya Andrew, ate. Kaso, baka magalit si nanay. Kakausapin ko na lang si nanay. Maiintindihan din niya ako. Baka nakalimutan na rin niya si Andrew. Imposible yan, ate.
kilala ni nanay ang pamilya ni Kuya Andrew. Kilala sa napatitig si Mona sa kanyang kapatid. Paano kilala? Hindi ba tauhan lang ng magulang niya ang nagsundo noon kay Andrew sa bahay? Opo, pero ilang araw ang nakalipas, may nagpuntang babae noon sa atin. Nanay ni Kuya Andrew, kinausap si nanay. Nawindang si Mona. Bakit hindi sinabi sa akin ni nanay? Kumibit balikat si Marvin. Siya na lang ang tanungin mo. Hindi ko naman narinig ang usapan nila basta sinabi ni nanay na huwag kong sabihin na nanay ni Kuya Andrew yung nakausap niya. Matagal ko na rin alam ang totoong pangalan ni Kuya Andrew. Kaso sabi ni nanay huwag kong sabihin sa'yo para hindi mo na maisip at makalimutan mo na si Kuya. Lalo namang naguluhan si Mona. Makalipas ang ilang minuto ay bumalik na si Andrew kasama si Rodel. Itim na polo na ang suot nito at bughaw na denim pants. How's your mother, Mona? Tanong ni Andrew. Kagad siyang nilapitan nito at hinagkan sa noo. Okay na ang operasyon niya. Hinihintay na lang namin na mailipat siya sa ward. Anya. Maya-maya nga ay lumabas na ang dalawang nurse na tulak ang stretcher kung saan nakahiga ang nanay ni Mona. Sumunod na sila hanggang sa private ward na pinareserve ni Andrew. Ako nang bahala kay nanay ate. Umalis na kayo ni Kuya Andrew. Sabi ni Marvin. Salamat Marvin. Babalik din ako bukas. Anya. Wala pang malay ang kanyang ina kaya hinagkan lamang niya sa noo. Pagkuwan ay umalis na sila ni Andrew bit-bit ang kanyang malaking bag na personal na gamit niya ang laman. Lumulan sila sa kotse nito at wala siyang ideya kung saan sila patungo. Uuwi na ba tayo sa bahay mo, Andrew? Tanong niya sa tahimik na asawa. Magkatabi sila nito sa backseat. Bukas na. Mag-dinner muna tayo at mamasyal. Tugon nito. Hawak pa nito ang kanyang kanang kamay at nakapatong sa hita nito. Saan tayo pupunta? Sa Clark. Aha! Ang layo noon! We will use the helicopter. Napaawang ang bibig ni Mona, ngunit walang katagang lumaya. Pumiksi siya nang bigla siyang halika ni Andrew sa mga labi. You never change, Mona. Masaya ka pa rin kasama. Bulong nito. Kumurap-kurap siya at biglang natawa. May naalala kasi siyang kakatuwang pangyayari noong nakasama niya si Andrew sa Zambales. Naalala ko nung naligo tayo sa dagat. Akala ko nalunod ka kasi hindi kita makapas sa tabi ko at ang tahimik mo. Sabi niya sa mister. Oo nga pala. Biniro lang kita pero bigla kang umiyak kaya nataranta ako. Sinabi mo pa na pupunta ka sa malalim na tubig para magpakalunod kung hindi mo ako mahanap. Tawa siya ng tawa. Pinaalala pa ni Andrew ang kapalpakan niya sa pag-aasikaso rito noon. Ang saya natin kahit saglit lang tayo magkasama noon, ano? Aniya. Inihilig niya ang kanyang ulo sa balikat ni Andrew. Inakbayan naman siya nito. Sobrang saya, kaya ang hirap mong limutin, Mona. Sa dami kasi ng taong na kilala ko, ikaw lang ang nakita ko na walang paningin, pero positibong mag-isip at masayahin. Napangiti si Mona. Nagustuhan din kita kasi na-appreciate mong effort ko. Kahit hindi ka namin kilala, iniisip ko na parte ka ng pamilya namin. Napawi ang lungkot ko sa pagkawala ni tatay noon dahil sa'yo. Alam ko, Mona. Nagkwento sa akin ng nanay mo kung bakit ka nabulag. Kaya nung nalaman ko na maaari ka pang makakita, nabuhayan ako ng pag-asa na magtatagpo tayo ulit at makikilala mo pa ako. Tumingala siya sa mukha ni Andrew. Dati ay ini-imagine lang niya ang mukha nito habang kinakapa. Tama ang imagination ko noon. Gwapo ka nga talaga. Anya. Gumiti si Andrew. Pero hindi mo kagad nakilala ang boses ko ah. Familiar sa akin kaso parang may nabago. Lalong lumaki ang boses mo. At saka marami ka na rin kasing kaboses na naririnig ko kung saan. Let's move on, sweetheart. Ang mahalaga narito ka na. Mapapanatag na ako. Talaga? Tumangulang si Andrew. Makalipas ang halos isang oras na biyahe, ay huminto rin ang kotse sa pribadong lupain malapit sa kumpanya ni Andrew. Naroon ang mga private jet at helicopter. Wow! Dito ba tayo sasakay?
Excited na tanong ni Mona nang makalapit sila sa malaking helicopter. Yes, ako rin ang piloto. Magsasama lang tayo ng assistant ko. Ani Andrew. Ginupo naman si Mona ng kaba nang maalala ang dahilan kung bakit napunta sa bahay nila noon si Andrew. Baka magka-problema ang helicopter ah. Kabadong sabi niya. Pinacheck ko ng makina nito. Sige, mag-ingat ka lang. Sure, my wife. Inalalayan pa ni Andrew si Mona pasakay ng helicopter. Sinuotan kaagad siya nito ng headset at sa tabi nito umupo. Nasa likuran naman nila ang isang lalaking assistant at piloto rin. Umusal pa sa panalangin si Mona nang umangat na ang helicopter. Naghahalaw ang kaba at pananabik sa kanyang puso. Relax ka lang, Mona. Imulat mo ang mga mata mo. Sabi ni Andrew. Hinawakan pa nito ang kanyang kamay. Nagmulat naman siya ng mga mata. Kinakabahan ako. Ngayon lang kasi ako nakasakay sa helicopter. Anya, magugustuhan mo ang view mula sa itaas mamaya. Lalo lamang nasabik si Mona. Nang umangat pa ang helicopter ay napahigpit ang kapit ni Mona sa kamay ni Andrew. Pero pagdating sa mas mataas na bahagi ay naglaho rin ang kanyang kaba. Walang kawangis na saya ang namamayani sa kanyang puso. Ang ganda! Naluluhang sigaw ni Mona habang nakatingin sa ibaba. Kitang-kita ang malawak na syudad na maraming ilaw. Mas masayang tignan ang view ng dagat at mga bundok, Mona. Ani Andrew, nakasigaw rin dahil sa ingay ng sasakyan nila. Oo nga, namiss ko na ang bundok at dagat. We can visit your place too. Nawala na sa mapang lupa namin sa tabing dagat. Tumawa pa siya. Inikot nila ang lugar kung saan ipinanganak si Mona, sa Butolan, Zambales. Ang lola niya sa mother side ay katutubong Aita, na naanakan ng isang Amerikanong sundalo, at nanay niya ang anak. Namana rin niya ang maputing kutis ng kanyang ina. Pagkatapos ay bumaba na sila sa patag na lupain malapit sa lake bago ang Mount Pinatubo. Namiss ko rito! Palagi kaming namamasyal dito ni tatay noong buhay pa siya! Mangiyak-iyak niyang wika nang malanghap ang sariwang hangin. I miss this place too, Mona. Palagi kong binibisita ang mga katutubo rito para magbigay ng food packs at pera. Sabi ni Andrew. Talaga? Malapit ang dito ang lugar namin. I know. Kaya madalas ako rito nun dahil umaasa ako na makikita kita. Pagkatapos kong maglibot sa bayan ninyo, dito ako tumutuloy. Umaba na sila ng helicopter at lumapit sa lake. Maliwanag doon dahil sa malaking buwan. Ayaw ko rin sanang umalis ng Zambales nun kasi umaasa rin ako na babalik ka. Kaso inambag yun ang nagdaan at inanod na lang ang bahay namin. Hindi na kita nakita. Aniya sa malamig na tinig. Kumislot siya ng akbayan siya ni Andrew. Sorry talaga, Mona. Naging busy rin kasi ako nung nasa US habang nagpapagamot. Pero nasa plano ko na noon pa na balikan kita. Pero sabi ni Marvin, pumunta pa lang mami mo noon sa bahay namin ilang araw nung kunin ka nang ng mga lalaki? Oo. Pinupunta ko si mami para magbigay ng pera. Nasa ospital na kasi ako noon. Ang bilis mong dumating sa buhay ko, pero mabilis ka rin nawala. Aniya sa malamyos na tinig. Ginupo na naman si Mona ng mabigat na emosyon. Nagulat na lang ako nung may dumating na ng mga pulis sa bahay. Wala akong alam sa nangyari kasi si nanay ang nagpunta sa police station para mag-report tungkol sa'yo. Nabalita raw kasi na may nag-crash na helicopter malapit sa lugar namin at namatay yung piloto. Ikaw pala yung sinasabi na nawawala na kasama si helicopter. Nasira kasi ang TV namin nun kaya hindi ko alam kung anong sabi sa balita. Wala rin akong alam sa balita kasi malayo sa bayan ang bahay nyo at wala akong maalala. Mahigit isang linggo na ako nasa bahay nyo simula nung nagkamalay saka may pumuntang mga pulis. Tulog ganun, kaya kami na nanay mong kinausap ng mga pulis. After 5 days na bumalik ang mga pulis, kasama na ang tauhan ng daddy ko. Ayoko pa sanang sumama kaso kailangan at naghihintay ang mami ko sa police station. Naninikip ang dibdib ni Mona habang inaalala ang mga nangyari sa kanila ni Andrew. Hindi niya ito kinausap noong nalaman niya na aalis na ito.
Masama kasi ang loob niya roon. Tara na, nagugutom na ako. Paanyaya niya. Okay, sa Clark na tayo magstay. Sabi naman ni Andrew. Bumalik na sila sa helicopter at kaagad lumisan. Pagdating naman ng Clark ay namangha si Mona sa ganda ng paliparan na malapit sa dagat. Doon sila bumaba kung saan merong beach resort at mga yate. It's my rest house, sabi ni Andrew. Napamulagat pa siya sa pagkakagulat. Iyang puti na bahay na yan? Saad niya at itinuro ang dalawang palapag na bahay na inakala niyang resort. Yes, I brought this property last year. Malapit lang ito sa International Airport at main office ng kumpanya. Magkahawak kamay silang naglakad patungo sa bahay na mayroong swimming pool sa tapat at dalawang open cottage. May mga tao rin doon na nag-aayos ng round table na merong pulang sapin, terno sa dalawang upuan. Good evening, sir. Panabay na bati ng mga nakasuit na staff. Ngumiti lang si Andrew. Is the food ready? Pagkuha na itanong nito sa lalaking staff. Yes, sir. Tugon naman ang lalaki. Have a seat, my wife. Ani Andrew kay Mona. Napakasulat pa si Mona at hindi handa sa hakbang ni Andrew. Pinaghila pa siya nito ng silya. Salamat. Anya nang makaupo. Hindi siya mapakali dahil wari pinapalo ang dibdib niya sa lakas ng tibok ng kanyang puso. Umupo na rin sa katapat niyang silya si Andrew at inutusan ng staff na dalhan sila ng pagkain. Sino pala nakatere rito sa rest house mo, Andrew? Tanong niya. Mapagtakpan lang ang naguhumarantado niyang puso. I have caretakers here. Ginawa ko na rin resort ng kalahati ng property for investment. Yung mga yate at maliliit na bangka, pinarerentahan yan. Magiging helicopters. May manager naman sa resort at updated ako sa sitwasyon dito. Umibisita ako rito sa tuwing weekend. Ibig sabihin, ikaw lang ang nagmana ng ari-arian ng parents mo? Manghang saad niya. Yes. Meron pa sana akong nakakatandang kapatid kaso nakuha na ng mami ko noon. Pagkatapos yung mga anak sa akin, nagkasakit siya sa matres at naoperahan kaya hindi na siya nabuntis ulit. Lahat naman ng business namin naipondar ng dad ko. Ipinanganak siya rito sa Clark pero ang parents niya ay sa Subic Zambales talaga nakatira. Ah, taga Zambales pala talaga ang tatay mo. Tumango si Andrew. Tumigil lang sila sa kwentuhan nang dumating ang dalawang lalaking staff at naghatid ng mga pagkain. Meron pang red wine at fruitcake. Enjoy the food, Mona. Don't rush it. It's our honeymoon, remember? Ani Andrew. Hindi natuloy ang pagtikim ni Mona sa cake nang marinig ang sinabi ni Andrew. Honeymoon? Nautal pa niyang untag. Natawa bigla si Andrew. Katatapos lang nating ikasalan, so by honeymoon, huwag mong sabihin sa akin na hindi mo alam yun. Alam ko, pero kailangan bang agad-agad? Napalakas ang tawa ni Andrew at napisil ang kanyang ilong. You're cute while acting innocent, Mona. Ang bilis mo naman kasi masyado. Parang kahapon lang bumalik ka lang ng paninda ko. Ngayon, asawa na kita. Gusto mo bang magkaanak kagad tayo? Palatak niya. Hindi na tumigil kakatawa si Andrew. Tama na reklamo. Let's eat. Anito. Napangiti naman si Mona at sinimulang lantakan ang pagkain. Inabot din ng halos 3 oras sa pagkakwentuhan ng mag-asawa. Tapos na silang kumain at pinagsaluhan na lamang ang serbesa. Lasing na ata ako. Ang init ng katawan ko. Reklamo ni Mona. Wine lang naman at konting tequila ang nainom natin. Pero baka gusto mo na rin mahiga. Ani Andrew. Oo, para kasing nakalutang na ako sa hangin. Natawa si Andrew. Tumayo na ito at lumapit sa kanya. Napatili siya nang bigla siya nitong buhatin at naglakad papasok ng bahay. Dumiretso na sila sa second floor. Let's take a bath first. Wika ni Andrew, buhat pa rin si Mona. Pumasok na sila ng banyo at nagbabad sa bathtub ng ilang minuto. Maya-maya ay hinalikan siya ni Andrew sa mga labi at kanya namang tinugon. Hanggang sa nauwi na iyon sa mas maalab na tagpo.
Kinabukasan na ng umaga nang kabalik ng Manila ang mag-asawa. Dinaanan pa nila ang ibang gamit ni Mona sa bahay bago umuwi sa bahay ni Andrew sa isang subdivision sa Paranaque. Ihahatid na kita sa ospital, Mona. Sabi ni Andrew. Baka maliit ka sa meeting mo kung ihahatid mo pa ako. Pwede namang driver na lang ang maghatid sa akin. Aniya, inilabas niya mula sa paper bag ang mga damit na pinamili nila ni Andrew sa Clark. After lunch pa ang meeting ko. Ikaw ang bahala. Pero paano pagkain natin? May maluluto ba sa kusina mo? Pwede pa ako magluto. Alas 10 pa naman ang pasok ni Marvin sa school. Can you cook? May dudang tanong nito. Oo naman. Naging assistant din ako ng cook sa restaurant kaya marami akong alam lituin. Pagayabang ni Mona. Yumapos sa baywang niya si Andrew buhat sa likuran. Pinupong siya nito ng halik sa leeg. Napapatili naman siya sa kiliti. Ang swerte ko talaga sa asawa ko. I'm willing to pay you $1 million a month as my wife, Mona. Bulong nito sa kanyang tainga. Baliw ka talaga. Hindi ko papatulan ang offer mong sahod para sa asawa. Habang buhay kitang pagsisilbihan kahit walang sweldo. Anya. Fine. Your choice, sweetheart. Magluto na tayo dahil gutom na ang asawa mo. Iniwan naman niya ang ginagawa at sumunod kay Andrew sa kusina. Magkatuwang silang nagluto para sa tanghalian pero sa ospital na sila kakain. Isang linggo pa ang lumipas, nagkamalay na ang nanay ni Mona pero hindi pa gaano nagsasalita. Tanghali na at kabado siya dahil biglang dumating si Andrew na may dalang pagkain. Nagising na si nanay. Pabulong niyang sabi sa asawa. Sinalubong na niya ito sa pintuan. Pwede na ba siyang kausapin? Tanong nito. Oo, pero baka magalit siya. It's okay, Mona. Andrew, pinigil niya ang asawa, ngunit napansin na ito ng kanyang ina. Waring nakakita ng multuwang ginang nang makilala si Andrew. Andrew? Sambit ng ginang. Kumusta ang pakaramdam niyo, Nay? Casual na tanong ni Andrew sa ginang. Anong ginagawa mo rito? Bumakas sa mukha ng ginang ang pagkabalisa. Nilapitan na ni Mona ang ina at inalalayan upang huwag magalit. Pasensya na at nagsinungaling ako sa inyo, Nay. Nagpakasal na po ako kay Andrew para matulungan niya tayo sa pagpapagamot mo. Pero hindi po dahil lang sa pera ang dahilan ko. Alam niyo naman noon pa na gusto ko si Andrew, di ba? Mahinahong paliwanag ni Mona sa ina. Umaasa siya na maiintindihan siya nito. Ngunit maya-maya ay biglang tumaas ang heart rate ng ginang. Inatake na ng nerbiyos. Napatakbo sa labas si Andrew at nagtawag ng doktor. Kaagad din itong bumalik kasunod ang nurse na babae at doktor. Anong gagawin ko, Andrew? Baka ayaw ni nanay sa'yo. Natatarantang sabi ni Mona nang makalayo sa kanyang ina. Inasikaso na ito ng doktor at nurse. She will be fine, Mona. Kailangan lang nating magpaliwanag ng maayos. Anito. Kinakabahan ako, Andrew. Napakapit siya sa kanang braso ng asawa. Kumalma rin ang kanyang ina dahil sa gamot na naiturok dito ng doktor. Hinintay nilang makaalis ang doktor bago lumapit sa ginang. Hinayaan niya si Andrew na kumausap dito. Nanay Rosenda, huwag sana kayong magagalit. Wala akong ibang intensyon kay Mona. Matagal ko po siyang hinanap dahil gusto ko siyang pakasalan. Sinabi ko na sa inyo noon na mahal ko si Mona. Paliwanag ni Andrew. Nakatitig lang si Rosenda kay Andrew ngunit napapaluha. Nilapitan na rin ito ni Mona at hinawakan sa kanang kamay. Huwag po kayong mag-alala, Nay. Maayos kaming nag-usap ni Andrew bago magpakasal. Titiyakin ko po na magiging maayos ang pagsasama namin. Aniya. Mariing napailing ang ginang. Hindi mo naiintindihan, anak. Wala akong problema kay Andrew. Pero ang mommy niya... Wika nito sa malamyos na tinig. Ano pong problema mo sa mommy ni Andrew? Kinakabahang tanong niya. Ako ang bahala sa mami ko. Hindi niya ako mapipigilan sa desisyon ko.
kaya minamadali ko ang kasal namin ni Mona para wala nang magiging hadlang. Depensa naman ni Andrew. Wala kang alam sa nangyari, Andrew. Kahit anong gawin mo, hindi matatanggap ng mami mo si Mona, lalo na ako. Nangako ako sa mami mo na hindi ko hahayaang magkita kayo ulit ni Mona. Umayag ako sa gusto niya, kapalit ng 1,000,000 para maipa-opera ang mga mata ni Mona. Ginawa ko yon para matigil na ang sigalot sa pagitan namin. Nagimbal si Mona sa revelasyon ng kanyang ina, ngunit hindi niya maintindihan ang tinutukoy nitong sigalot. Anong sigalot? Magkakilala ba kayo ng mami ni Andrew, Nay? Nagpapanik ng usisa niya. Hindi nakakaibo ang ginang. Bigla ring tumunog ang cellphone ni Andrew at nagpaalam itong lalabas. Hiwalayan mo si Andrew bago magkagulo, anak. Sinasabi ko sa'yo, hindi kayo magiging masaya dahil sa mami ni Andrew. Ani Rosenda. Pero bakit? Wala naman tayong ginagawang masama sa kanila, Nay. At saka yung perang ginamit sa pa-opera ng mga mata ko, si Andrew pala ang nagbigay. Kahit na Mona, ayokong pati ikaw ay pag-initan ng mami ni Andrew. Huwag mo nang dagdagan ng problema, anak. Mabuhay na lang tayo ng tahimik. Lalo naman siyang naguluhan. Ano po bang ikinagagalit sa atin ng mami ni Andrew? Kinupkup lang naman natin ang anak niya at inalagaan pagkatapos ng aksidente. Mona, nagsinungaling ako sa iyo para protektahan ka laban sa mapangmatang nanay ni Andrew. Ano ba kasi nangyari, Nay? Si Andrew ay anak ng lalaking una kong minahal. Malaki ang kasalanan ko sa pamilya ni Andrew. Kaya imposibleng mapatawad ako ng mami niya. Dahil sa akin, nakunan si Susana noong nalaman niya na may relasyon kami ng asawa niya. Bunyag dito. Napatda na si Mona at napakaw ang titig kay Andrew na bumalik na. I need to go. May emergency sa office pero babalik kagad ako. Paalam ni Andrew. Hindi nakakaibo si Mona kahit nang halikan siya ni Andrew sa mga labi. Nilamon na siya ng hindi mawaring emosyon dahil sa sinabi ng kanyang ina. Samantala, halos madurog ang bagang ni Andrew sa gigil. Naibalita kasi ni Rodel na biglang dumating sa opisina ng mami niya at nag-cancel ng meeting niya sa investors. Pagdating ng opisina ay nadatnan niya ang kanyang ina na nakaupo sa swivel chair kaharap ng office table. What's the matter, Mom? May gigil niyang tanong sa ina. I don't know how to fix you, Andrew. Ano bang nagustuhan mo kay Mona at nahibang ka na sa kanya? Singhal ng kanyang ina. Napatayo na ito. Mahal ko si Mona, Mom. At siya lang ang nagparamdam sa akin ng saya na minsan ko lang naramdaman sa pamilya natin. Dahil puro away ang ginawa niyo ni Daddy. Depensa niya. Bakit pa kasi hindi masaya ang pamilya natin, Andrew? Your dad cheated many times. At yun ang dahilan kung bakit nakunan ako bago ka nabuo. At alam mo ba kung sino ang babae nagpabaliw sa kanya? Iyong nanay ni Mona, na paborito niyang tagaluto sa bahay nila sa Subic. Nabuntis pa si Rosenda noon, pero pinalaglag niya ang bata. Emosyonal na bunyag ng linang. Waring naupos ang lakas ni Andrew nang marinig ang kwento ng kanyang ina. Napaluklok siya sa silya at napahilot sa sentido. But Mona has nothing to do with your past, Mom. She's innocent. Aniya sa mahinahong tinig. Yes, she's innocent. But she reminds me of the pain your dad left in my heart, Andrew. She looks like Rosenda. Noong nalaman ko na anak ni Rosenda ang sumagip sa iyo mula sa aksidente, para kong sinaksak ulit sa puso at naalala ang nakaraan. At hindi ko kakayanin na maging parte pa ng pamilya ko ang taong dahilan ng pagdurusa ko noon. Muli siyang tumayo at taas noong hinarap ang lumuluha niyang ina. Okay, I understand. Pero hindi niyo pwedeng idamay si Mona sa galit niyo sa nanay niya. Kung napatawad mo si Daddy, bakit hindi mo magawa sa nanay ni Mona? Hindi lang siya nagkasala. Sa palagay ko ay nagsisisi na siya. At pinagtusahan ang mga kasalanan niya. Huwag niyong ipasa sa akin ang pasakit niyo. Gusto kong lumigaya. Can't you give it to me, Mom?
Maya-maya ay naupaupo ang ginang at humagulhol. I'm sorry, Andrew. Nadaig ako ng galit noon. Kaya kinausap ko si Rosenda na ilayo niya si Mona sa iyo. Sinabi ko na umalis na sila sa Zambales at huwag kang hayaan na mahanap sila. Pumayag siya kapalit ng 1 milyon para maoperahan ang sa mga mata si Mona. Akala ko'y sapat na yun. Kaso nung umuwi tayo rito mula US, ay hinanap mo si Mona. Natakot ako kaya pinilit kitang pakasalan si Samantha para matulungan kang makalimot. Kaso lalong lumala. Hindi ka na tumigil kakahanap kay Mona. Napabuga ng hangin si Andrew. Dahil sa natuklasan ay hindi na niya malaman kung paano kausapin ng maayos ang kanyang ina. Hinadlangan mo ang karapatan ko para maging masaya? Para ano? Para may karami kang magdusa sa kalungkutan? Namatay na lang si Daddy. Hindi mo siya kinausap sa huling sandali ng buhay niya. Sinabi mo na okay kayo pero ang totoo, hindi mo pa pala siya napapatawad sa puso mo. Kaya heto ka. Hirap maging masaya. May hinanakit niyang pahayag. Lumapit na ang ginang at lumuhod sa kanyang harapan. I'm sorry, Andrew. Tanging na wika nito habang humihikbi. Hindi mo na-appreciate ang effort ni Daddy para makabawi sa'yo, Mommy. Bago namatay si Daddy, sinabi niya sa akin na mahal ka niya at nagsisisi na siya sa mga kasalanan niya. Alam ko na nagkaroon siya ng kabit, pero inamin niya sa akin na matagal na siyang nagbago. Alam ko, anak. Pero inuusig pa rin ako ng sakit kaya nahirapan ako magpatawad. Paano kung sabihin ko na ayaw kitang patawarin? Ano mararamdaman niyo? Tumayo na ang ginang at mahigpit na yumakap sa kanya. Paulit-ulit itong humingi ng tawad. Hindi na kita guguluhin sa desisyon mo. Patawarin mo lang ako, anak. Samo nito. Lumayo na siya rito at nagpaalam. Babalik ako sa ospital. Kung gusto mo maging masaya, alisin mo ang galit sa puso mo at magpatawad. I love you, Mom, at hindi ko kaya magtanim ng galit sa inyo. Wika niya bago tuluyang lumisan. Lumulan siya ng kotse at nagmaneho patungong ospital. Ngunit pagdating sa ward ng nanay ni Mona, ay wala roon ang kanyang asawa. Si Marvin lang ang kanyang nadatnan. Where's Mona? Tanong niya sa binata. Umalis siya, kuya. Sabi niya, kukunin niya ang gamit sa bahay mo. Angi Marvin. Nataranta na siya. Nabaling ang tingin niya sa nakahigang ginang. Nilapitan niya ito. Pasensya ka na, Andrew. Hindi ko hahayaang manatili si Mona sa bahay mo. Makikita at makakita siya ng mami mo. Ayaw ko na maranasan din ng anak ko ang masasakit na salitang naibato sa akin ng mami mo. Ani Rosenda. Mahal ko si Mona at hindi ko papayag na masaktan siya ng mami ko. Nakausap ko si mami at alam ko na ang totoo. Samo niya. Manghang napatitig sa kanya ang ginang. Alam mo na ang totoong dahilan ng galit ng mami mo sa akin? Opo, pero labas na ron si Mona. Hindi namin kailangang madamay sa problema niyo. Nakikiusap ako Nanay Rosenda. Huwag niyo namang ilayo sa akin si Mona. Ang tagal kong hinintay ang pagkakataong ito na makasama siya ulit. Samo niya sa ginang. Napaluha na rin ang ginang. Pasensya na. Natakot ako, Andrew. Gusto ko lang protektahan ang anak ko. Kaya kong protektahan si Mona. Basta ipagkatiwala niyo siya sa akin. Paulit-ulit na tumango ang ginang. Napanatag siya nang makuha ang simpatsya ni Rosenda. Agad din siyang umalis at nagmaneho pa uwi sa kanyang bahay. Pero wala na si Mona pagdating niya ng bahay. Nagtaksi lang pala ito ayon sa gwardiya at kinuha ang gamit. Bumalik na lamang siya sa ospital. Ngunit pagdating sa ospital, ay naabutan niya ang kanyang ina na kausap si Rosenda. Nasaan na si Mona? Balisang tanong niya kay Marvin. Wala pa po siya rito. Anito. Wala na rin siya sa bahay. Baka umuwi sa bahay namin, kuya. Hindi na niya inintindi ang dalawang ginang na nag-iiyakan. Muli siyang lumabas. Pagdating naman sa pasilyo, ay nasa lubong niya si Mona. Hinarang na niya ito at pinigyo dahil tila hindi siya nakita. Andrew?
Ginalas nitong sambit. Please stop running away, Mona. Mag-usap tayo ng maayos. Anya, hindi ako tumatakas. Bakit nagakot ka ng gamit mo mula sa bahay? Kasi baka maabutan ako ng mami mo sa bahay. Tumawag ako kay Rodel at sabi niya dumating ang mami mo. Dumating siya sa office at nag-usap kami. Sinabi niya sa akin ang nangyari sa kanila ng nanay mo noon. Alam mo na naging kabit ng daddy mo ang nanay ko? Gulat pang sad nito. Yes, pero wala na tayong kinalaman doon. Hindi mo kailangang matakot, Mona. Paano kung biglang awayin ako ng mami mo? Baka kung ano pang sabihin niya sa akin. Walang mangyayaring masama. Narito na si mami at kanina pa kausap ang nanay mo. Nanlaki pa mga mata ni Mona. Inakbayan na niya ito at niyayang pumasok sa ward ng nanay nito. Napawi naman ang takot ni Mona nang maabutan sa ward ang mami ni Andrew na kausap ang nanay niya. Nagkapatawaran din ang dalawang ginang. Lumapit din sa kanya si Susana at nagpit siyang niyakap. Patawarin mo ako, Mona. Idinamay pa kita sa galit ko. Pinagkait ko ang kaligayahan ninyo ni Andrew. Alam kong mahal ka ng anak ko kaya natakot ako. Humihikbing wika ng ginang. Ayos lang po, Mami. Ang mahalaga ay nagkaayos na kayo ni Nanay. Wala po talagang mabuting idudulot ang pagtatanim ng galit sa kapwa. Salamat at pinatawad niyo si Nanay. Tama ka. Mas magaan sa kalooban kung walang kinikimkim na galit sa kapwa. Salamat din kasi tinanggap mo ang anak ko. Nakikita ko ang saya sa mga mata niya na matagal kong ipinagkait sa kanya. Pagkatapos ng iyakan ay napag-usapan naman nila ang tungkol sa kasal nila ni Andrew sa simbahan. Pakakasalan ko talaga sa simbahan si Mona. Inuna lang naming asikasuhin ang problema sa pamilya. Ani Andrew. And I prepared something for her. Nagulat si Mona nang biglang lumuhod si Andrew sa kanyang harapan at dinukot sa bulsa ng pants ang isang magarang singsing. Itinabi ko ang singsing na ito para sa church wedding natin, Mona. Will you marry me again, sweetheart? Masuyong tanong ni Andrew. Pero kasal na tayo ah. Anya, ngunit hindi niya may tagaw ang galak. Kahit na, gusto ko pa rin maikasal tayo sa simbahan. Paulit-ulit siyang tumango. Sige na, magpakasal tayo ulit. Inaya niya patayo ang asawa at niyakap. Thank you, Mona. I love you. Sabi nito matapos maisuot sa daliri niya ang singsing. Mahal din kita, Andrew. Mabilis niyang tugon. Nanghalikan siya nito sa mga labi ay kaagad siyang tumugon. Nagyakap din sa tuwa ang kanilang mga ina. Isang buwan ang nakalipas bago muling nagpakasal sa simbahan sina Andrew at Mona. Nagbakasyon pa sila sa US kasama ang buong pamilya. Naputol na ng tuluyan ang galit ng ina ni Andrew sa ina ni Mona. Dahil sa kanilang mag-asawa ay nakalaya ang kanilang mga ina mula sa nakaraan. Tunay na lahat ng hindi pagkakaintindihan ay madaling maiaayos kung bukas ang puso ng bawat isa sa pagpapatawad at pagtanggap. Kaya naman naging masaya at makulay ang pagsasama ni Andrew at Mona kasama ng gabay ng kanilang mga ina. At lalo pang naging kontento ang buhay nila nang dumating sa pamilya ang panganay nilang anak na babae na si Andrea. The end. Kung nagustuhan niyo ang istorya natin ngayon, huwag kalimutang mag-share, mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Thank you for watching and listening. See you on our next story. Ingat and God bless.